Oh, gusto ko nang sabihin sa mga misis dito. Kahit masakit ang sinasabi nyo kay mister, hindi kami naapektuhan yan. Bakit? Hindi naman kami nakikinig eh. Hello po! Welcome po dito sa Ruther and Titoy! Maraming salamat po sa lahat ng nag-subscribe! Maraming salamat po! Thank you po! Thank you! Thank you! Thank you! Thank you! Tapos po, itong video na mapapanood ninyo ngayon, ang kasama ko po dyan, yung lolo ni Titoy. Ano pangalan ng lolo mo? Si Lolo Teddy ko! Si Lolo Teddy. Isa siyang marriage counselor. Okay, so inimbitahan po kami sa ABAP, Association of Businessmen and Professionals sa Rizal. Okay, sa Antipolo po yung ginawa. At ano po yan, Christmas party nila. Okay, so, ayun, enjoy po! Enjoy! Kung tanong tungkol sa relasyon, pwede niyo pong isulat sa papel. Ipadala niyo po dito. Kung may oras pa, sasagutin po natin. No? Kung wala ng oras, sagutin po sa page ko sa YouTube po, Ruther and Titoy. Kaya, Ruther TV sa Facebook. Okay. Pero kung iipitan niyo po ng love gift na 1-5, sasagutin po natin agad ngayon. Okay. Ito po si Brother Teddy. Palakpakan niyo naman po, may edad na ba ang tama? Look װ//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 
Ang daming tao. Ang ganda dito ah. Nasa langit na gadaya. Kinuha na ako ni Lord. No. Ikaw, kinuha ka na. Hindi po, hindi po. Andito po tayo sa ano, sa anong lugar to? Antipolo. Antipolo. Oh, ano, James. James. Ano po ito? Christmas party po ng ano? ABAP. ABAP. Oo, oh, di ba? Daig ng ABAP ang nasikap. ABAP Association of Businessmen and Professionals. Ah, oh. Ano yan po dito, Pastor? Ah, ganun. Oo. Oh, inibitahin na natin ni ano, ni Tatay, Pastor. Si Pastor Pabs. Ala. Pastor Pablo. Nandiyan. Oo. Masaya po ba kayo na nandito tayo? Hindi. Ba't naman po? Masaya. Tatlong oras na ako dyan sa ngalena. Masaya. Ikaw kayo, ilagay ko dyan. Hintay ka tatlong oras, buksan natin. Ruther, ang saya, no? Nabanggit ko po sa kanila, marriage counselor kayo. Ano po ang sekreto sa masayang pag-aasawa? Eto, makinig kayo. Ang sekreto sa masayang pag-aasawa. Gusto niya pa lang sa ngaya, ba't ka nag-asawa? Huli na ang lahat. Kung saya lang ang hagol mo, sana nanood ka na ng screen eh. Yung asawa, hindi yan laging kang pasaya lang. Ano yan, clown? ibig kong sabihin, ganito. Sa pag-aasawa, parang ministry yan. Hindi, pag hindi kang masaya ngayong araw na to, aalis ka na. Hindi ganun yun. No. Kaya nga nagsungkaan sa Diyos, anong sagi sa marriage vows? Oh, ano, ano po? Ano sagi? Forgetter. Forgetter. Ay, nakalimutan nyo na. Forgetter and in sickness and may tanong ako. Ano po yun? Yung sickness, masaya ngayon. Alangan-alangan sabihin mo sa misis nyo, honey, may sakit ka na naman, ang saya. Tina, ibig sabihin, kahit hindi ka masaya, hindi mo siya iiwan. Aalagaan mo siya. Kaya nga ang tawag ay pagmamahal. Tina, kasi kung puro saya lang, hindi pagmamahal ang tawag. Ano po? Kabiligang. Oh, nililibang ka lang. Oh, tama. Kasi sa Proverbs, ang makahanap ng asawa ay regalo ng Diyos. Oh. Yan. Oh. Yeah. Ano po, ano pong tawag sa inyo, Brother Teddy? Mm-hmm. Bakit po Brother Teddy tawag sa inyo?
Tingnan mo nga ako. Mukha ka akong Sister Teddy. Ano pa pwede itawag sa akin? Hindi, ibig ko sabihin, ano po kayo? Lay, ano ba kayo? Lay minister ba kayo? Elder kayo sa church? Seminarista ka, no? Oh. Ay, ilang ansan niya? Uy, nagpari kayo. Hindi ko natuloy. Bakit po? Nag-asawa. Bakit po? Eh, na-realize ko, Pastor. Pagpareho din eh. Kada ako'y nag-asawa, nagka-anak. O kaya ako'y nagpare, ano itatawag sa'yo? Father. O, hindi nag-asawa na lang ako, father din yun. Kung nandun kami sa ano, sa doon, sa UST, sinabi ko ay Monsignor. Monsignor! Sabihin niya naman kay Cardinal, kaya agad na tayo mag-asawa. Isip niyo, ministro ng iglesia, pwede nag-asawa. Pastor! Born again, kayo. Ito, pastor to. May asawa na. Meron po. Hindi na. Meron po. Meron? Ano nangyari yan? Eh, mabait po ang Diyos. Ah, talaga? Oo. Mabait ang Diyos. Sa'yo, mabait siya dun sa asawa mo. Hindi, ah. Ano po yun? Graduate ng Communication Arts tapos Outreach Pastor. Maganda po yun. Basta ko siyang kausap ko. Ano po sasabihin niya? Sasabihin ko sa kanya, Ihan! Sinayang mo buhay mo. Kinag-aral ka ng magulang mo, tapos ayan ang nangyari. Ayun. O isikan niyo, Pastor. Pwede niya kasama. Oo. Yung inang, yung ano, pastor ng Muslim, hanggang apat na pwede. Hanggang apat. Basta pwedeng suportahan. Tapos kami, lingkod din ng Diyos, hindi pwede nag-asawa. Nasaan ang hustisya? Tapos anong ginagawa nila sa amin? Kanino nagpakakasal sa amin? Di ba? Anong gagawin sa kasal? Yung mag-asawa naghahalikan sa harap namin. Ano nang iingit kayo? Tapos anong ginagasa? Anong ginagasa namin sa Bible, sa kasal? Sinabi ng Diyos sa aklat ng Genesis. It is not good for man to be alone. Talaga? Why am I alone? This is not good. Ako hindi ko sila inaaway. Sinusuportahan ko sila. I think we deserve that privilege. Oo, makabawas yun sa burden. Ngayon po, nagpapayo kayo sa may asawa. Ano pong lagi niyong pinapayo? Eto, makinig kayo. Sa mga counselor dito, makinig kayo. Eto, lagi kong sinasabi. Ang asawa, ninamahal. Yeah. Hindi sinasaktan. Yeah, tama. Sinasabi niyo yan sa mga lalaki. Sa misis ko. Nananakit eh. Diyos ko yun! Igalit niyo sa seminaryo! Nag-aaway kayo? Minsan. Ano ginagawa niyo pag nag-aaway kayo? Ay, niyayakap siya ng headpad. Oo. Yun ang maganda. Inaaway na kayo, niyayakap niyo pa. Yan ang natutunan ko. Sa seminaryo? Hindi. Sa Bible po? Hindi. Saan niyo po natutunan yan? Yan ang natutunan ko. Kay Floyd Mayweather. Alam mo na, mister. Alam mo na.
Kahit lumagan ka, hindi ka mananalo dyan. Yakapin mo na lang. So, hindi ka nalo na rin. Ano pong secret talaga sa tumatagal na samahan? Ay, ito ang secret. Ito, biblical term. Self-control. Yeah. Fruits of the Spirit. Yung isa, self-control niya. Makinig kayo na, mga pastor, na malingkot ng Diyos. Hagaan nyo kasensya nyo sa isa't isa. Bakit po? Sinisiguro ko sa inyo, yung kasama ninyo, kahit gano'n ka buti yan, kahit gano'n ka gaed, kagandang lalaki, kagandang babae, kahit gano'n kayaman, mayroong isang bagay sa kanya na pagkakasensyahan mo. Kahit isa lang. Meron yung ugali at pakasensyaan mo. Bakit po? Eh kung wala, saan magagamitin yung self-control? Tama yun? Tama? Eh kung perfecto ka, anong kukontrolin mo? Alam mo naman sa gingo, ang guwit-guwit, kukukontrolin ko to. Hindi na nga di. Ang kinukontrol lang hindi nga ganda. Paano po application yan sa tunay na buhay? Ganito. Mister! Pag sinisis galit, huwag niyong sagayan. Hayaan niyo siya. Ayan. Makakagod din yan. Ano ginagawa niyo? Ako, pag sinisis ko galit. Naku, dati nung kakakasal lang namin, nagulat ako. Pag nagalit ka lang yung nagdadasag ng plato. Ang problema sa iyo, Dora, hindi ka nakikinig sa akin. Ako, tinititigan ko lang siya. Yung gandang-ganda ko sa kanya. Tapos ang gawin mo, magkatugtog ka ng love song malakas. Hanggang naggagasag siya ng plato. God give me you. O, hindi na awkward yun. Ganyan. O kaya, tingklahan niyo ng Diyos, yung paborito ng Diyos. Malangit, hawakan mo lang. Kag sinisis, nagalit ka, nagsasalitahan. Tapos huminto. Tapos na. Hindi ka. Naubusan ng oxygen. Iagot mo agad yung juice. Sweetheart, ito ang juice. Inumin mo. Huwag kang susuko. Kaya mo yan. Ganyan ang calling ng asawang lalaki. Suportahan yung... Huwag niyong kontrahin. Suportahan niyo. Pag sinisis galit, gano'n. Eh, pag kayo galit. Ay, huwag na. Huwag na, nakakaya. Ang daming custom dito. Sige na po. Ikwento nyo na sa amin para matuto kami paano pag kami galit. Nakakaya eh. Minsan kasi ako, pastor. Pastor, patawarin ako ni Lord. Minsan nasabi ko sa misis ko, hey! Titigil mo na yung ginagawa ko. Nagtitigil na kaningin ko sa'yo, ha? Sinabi niyo yun sa misis niyo? Anong ginagawa niyo nun? Sinasakal niya ako. Wala na akong makita. Hindi ako nagagalit na nakikiusak ako. Nakasigaw lang ako. Emergency na yun. Hindi, sa totoo ha. Sa totoo, mister. Huwag kayong nagsasalita, huwag kayong galit. Ulitin ko ha, mister, pag ikaw ay galit ka, misis, huwag kang munang magsalita. Ngayon, kung galit ka sa kapwa mo lalaki, okay lang magsalita. Alam niyo kung bakit? Tanong niyo bakit? Kasi, ang magagay, diyan itinaga ng Diyos ang dangdangin. Kaya matandain sila. Kasi kung anong narandangan, natatandaan. Naintindihan niyo? Kaya nga pag hinipo ka ni Lord eh, bigla kang maiiyak, di ba? Naisangay yung dangdangin, kaya natatandaan mo.
Kaya ganon. Kasi kanya. Si Mrs. ha? Oh. Yan sila karamihan dyan. Hindi na nila alam kung saan nila nilakad yung ikot nila sa guho. 5 minutes ago. Pero yung sinabi mo 10 years ago, tantang-tanda ka lang. Pati suot mo, natatandaan niya. Bakit po ganun? Eh kasi nga, kung anong nasa kuso, natatandaan. Yung ikot sa guho, wala naman yun sa kuso. Pero ikaw, mister, nasa kuso ka. Matatandaan. Kaya huwag kayong magsasalita kasi pag nasaktan sila, natatandaan niya. Hayaan niyo muna. Eh, ba't sila? Pag sila nagsasalita sa mga lalaki? Eh, ganun talaga. Okay lang yung dinisign ng Diyos na ganun. Basta huwag niyong aawayin sa harap ng ibang lalaki. Makakahiya yun. Lalo kung senior casto, tapos aawayin ninyo sa harap ng mga staff niya. Huwag ganun. Respeto. Kag kayo lang, sige lang, sagihin mo lahat. Kaya niya yun. Ano, kaya. Oh, gusto ko nang sagihin sa mga misis dito. Kahit masakit ang sinasabi niyo kay mister, hindi kami naapektuhan yan. Bakit? Hindi naman kami nakikinig eh. Galit na galit ka na yan. Alam mo, iniisip niyan, sino kaya nanalo sa basketball? kaya okay lang. Ako, sinasagi ko lang sa misis ko pag galit ako. Ang dali na. God bless you. Ganun lang. Galit. Ang hirap na umpuyad ang sabihin yan pag galit ka. Ganun na talaga. Ganito. Hi. God bless you pa. Ang ganda di ka. Nainagas mo na yung galit mo. Nag-bless mo pa siya. Nang sagay. Ang talino ko. I-bless mo lang sila. Ganun yun. Regalo ng Diyos yan. Ingatan ninyo. Tama? Kaya sa inyong lahat, ang insight ko ito. God bless you na lang. Siyempre, God bless you. Pagkalain kayo ni Lord. Naunan ako maraming salamat. Kaya ba nila na, Daddy? Salamat mo. Saan ako? Ayan, nakalutang na lang ang ako. Rapture na ba? Andiyan na kasi President. Kastar! Nasaan si Kastar Tagla? Kastar! Sa susunod na okasyon ninyo, huwag na kayong magrenta ng ganito. Huwag na kayong gumastos. Sagot ko na yung lugar, ha? Saan po tayo? Dito, sa maleta. Asa tayo notice of disconnection. Notification bell. Okay ba? Bye-bye! Notice of disconnection sa Meralco pala yun.